I'm back mga kabarberos. Ang gagawin natin ngayon ay mushroom cut on Mohawk hairstyle. Tara na't panoorin natin ang basic and easy na tutorial na ito. Perfect. Pero bago natin umpisahan ang video na ito, shoutout muna kay Rexon Magnaye, kay Jimmy Ramirez, kay Yang D at ang mga relatives niya sa Gumaca, Quezon, kay Rueland Iyana, kay Precious May Lorenzo Hermida, at kay Noy in China, Mark Anthony Kagomok. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button. I-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video. Shoutout din kay Ton Albalate ng Tonying Barbers ng Irigas City. Number 3 na clipper guard ang aking gagamitin sa pagbawas ko sa gawing ibaba nito. At sa gawing itaas naman, gagamit lang ako ng maliit na suklay sa pag-hold nito upang hindi tamaan ng ating clipper o hindi tamaan ng ating clipper guard. Dahil hindi naman bumabagsak ang buhok niya, ginamitan ko na lang siya ng suklay. Kung hindi kayo sanay sa ganitong technique na ginagawa ko ang pag-hold ng suklay, gamitan nyo ng hair clip ang buhok niya upang mas hindi kayo mahirapang magbawas dito. Pagkatapos kong gumamit ng number 3 na clipper guard kanina sa pagbawas, ngayon naman gagamit ako ng 1.5. Kung wala kayong 1.5, pwede kayong gumamit ng 2 na guide o 1 na guide. Nakadepende na yan sa pagbaba taas nito. Kapag 1.5 ang ginamit nyo, mga 2 to 3 inch lamang ang baba taas nito. Tatanggalin lang natin ang makakapal na bahagi sa may parting ibaba upang mawala yung mga dark area nito. At paalala ko pa rin mga kabarberos, mananatiling magaan ang ating kamay upang hindi masaktan ang anit ng ating customer. At mananatili pa rin tayo sa paghawak ng ating clipper guard upang hindi malaglag ito dahil lumuluwag ito paminsan-minsan sa paulit-ulit na paggamit natin. Lalagyan natin ng guidelines gamit ang ating taper blade ng ating clipper. Kahit anong clipper, pwede nating pang guidelines o panggawa ng hairline. Be sure lang mga kabarberos, dapat hindi masyadong matulis ang talim ng ating clipper. At hindi rin masyadong nakasagad ang inner blade nito upang hindi makasugat sa balat, upang hindi masakit sa anit.
Gamitan natin ang zero open ng ibabang bahagi ng patilya niya, ganun din ang ibabang bahagi ng likod niya at ang ibabang bahagi ng kabilang patilya niya. Gamitan natin ang gunting, tanggalin natin ang mga dark area. Gumamit tayo ng maliit na suklay upang makuha natin ang mga nakatiklop na buhok o mga nakasuksok sa may gawing anit niya. Tingnan na rin natin ang mga sobrang buhok o yung mga nakaumbok. Ibuli natin o iplangkita upang mapantay ito. Upang magpormang mohawks ang ibabaw niya, tingnan natin ang makakapal na bahagi. Gamitan natin siya ng thinning scissor. Naaayon na rin yan sa request ng ating customer. Ito ang gusto niya maging manipis upang madali niyang maitaas o maging mohawks ang ibabaw nito. Sa paggamit ng thinning scissor, mga kabarberos, siguraduhin lang natin na yung tansyado natin ang bawas nito. Kadalasan kasi ang mga thinning scissor ay mga masyadong marami siyang kumain ng buhok. Kung hanggat maaari, mga 1 hanggang 2 patama lamang ng talim sa buhok ang gagawin natin upang hindi masyadong marami ang mabawas nito at maging kontrolado. Paalala ko lang mga kabarberos, ang pagbawas ng buhok sa gawing ibabaw ay nakadepende yan sa gusto ng ating customer. Ngayon, ang request ng aking customer ay bawasan ko ang ibabaw nito sa pamamagitan ng pagputol nito upang maging maikli at naaayon sa gusto niya. Upang makita natin ang forma ng kanyang buhok na Mohawk hairstyle at matanggal na rin ang mga naiwan na buhok at lumabas ang mga buhok na mahaba, atin siyang basain at hindi masyadong basang-basa, sakto lamang ito.
Upang maging mas malinis tingnan, ahitan natin siya, gumamit tayo ng bagong blade. Dahan-dahan lamang ito, magaan ang kamay at iwasan nating tamaan ang mga tagihawat o anumang mga bagay na nakaumbok sa kanyang balat upang hindi siya masugat. Sa parting pinakang ibaba nito, linisin natin, tanggalin natin ang mga maliliit na buhok gamit ang zero open na ating clipper. Pwede rin tayong mag zero half o mag zero close kung hindi naaabot ang mga buhok na ating tinatanggal. Yun mga kabarberos, natapos din ang ating gupit na kung tawagin ay mushroom cut on Mohawk Hairstyle. Maraming salamat mga kabarberos sa inyong matyagang panonood.